Solano Alacham Anglers Club. Maisdang araw mga alchamers, mga master. Alam naman natin na ang tubig ay biyaya. Pati na rin po kapag namimingwit tayo, dagat man yan o ilog. Siyempre, palaging may binibigay na biyaya ang may kapal. Kaya tungayan natin kung ano mga nagawa nating magagandang pangyayari ngayong Enero 2021. May biyaya ang Sapa, Ilog at Karagatan. Grand compilation for January expedition of Bahat Anglers, Bicolano Alacham Anglers Club. Fish on, tight line, Alachamers. Loy-loy lang, loy-loy lang. Loy-loy lang. Yan, loy-loy. Di pagpasabi ka, sige na, diretso na. Lugso. Loy, sana, loy. Loy, sige. Tamapak lang. Sige. Ah! Pison! Galing-galing GP! Wow! Ayun mo kung yung pa sa Hop, matamaan ka kang hop. Fish on mga kanglers! Woo! Nice. Nice boy. Ginagawa mo. Ano?
John Tightline ala Chummers.